For today, ang unit na ipapakita ko ay para kay Sir Ralph Tamayo. Okay, so Sir Ralph, thank you very much. And enjoy ka muna dyan habang pinapanood mo yung unit mo. Okay, so Sir Ralph ay kumuha ng Glock 35 Force na gold barrel. Ganda nito guys. Yan siya. Okay. Ganda, di ba? So, ayan siya. Ayan. Gold yan, gold. Okay. So, syempre, testingin muna natin. At kumuha din pala siya na si Sir Ralph ay kumuha rin pala ng extra mags at saka nung bundle. Okay, so yung bundle, kung itatanong nyo, BBs .23, Raptor case, gas, silicone lube, and BB loader. Okay, so ito na yung unit mo, Sir Ralph. Solid to, ganda. Okay, so sa pag-load ng BBs, baba nyo lang yan. Kunin nyo yung BB loader nyo. Okay, tapos dito tayo magla-load sa baba. Dabihan na natin pala kasi yung Glock 35 ay may full auto. Testingin na rin natin yon. Yan, medyo madami-dami. Tapos loadan natin ng gas. Pag-load ng gas, upside down. Yan, dapat upside down. Tapos suksok nyo lang dito sa inlet. Tapos press down. Okay? Mga 5 seconds lang. Okay yan. So, yan. Okay na. Then, kunin muna natin yung iPro. Yan. iPro. Okay. And testingin natin with .20 BBs. So pag salpak, medyo malakas. Yan. Tapos kasa. Okay. So ito pa lang selector niya. Ito yung Glock 35 Force. Ito yung may full auto. So may selector siya. Pag nakataas, ito yung semi. Pag nakababa, yan yung full auto. Okay, so testing muna natin. Pag naka-semi, sa .20 BBs, firing 343.8. 343.8. Pangalawa, 345.2. Ayan, 345.2. Pangatlo, 346.5. Okay. So, ito yung unit ni Sir Ralph. Ganda. Okay. Blowback test. Tapos, testing natin yung full auto. Again, bababa nyo yung parang switch para sa full auto. Testingin natin. Okay. So pag wala ng BBs, automatically magla-lock yung slide. Ayan. Tapos ang una nyong gagawin, re-release nyo yung mag. Okay, release nyo yung mag.
baba nyo yung slide lock, tapos i-rest nyo yung hammer. Okay, so ito siya. Safe na yan guys, safe na yan. Okay, so ito wala nang bala, ang lamig. Testingin naman natin ngayon yung extra mag ni sir. So ito yung extra mag, ito siya. Load lang natin ang BBs. Yan. And gas upside down. Okay. Tapos salpak. Okay, malakas. Okay. Ito yung semi. Tapos full auto. Switch natin yan. Yan, nakauba na siya. Ito yung full auto. Yan. Pag wala ng bala, mag-lock yung slide. Again. Release mag, baba ang slide, tapos hammer down. Okay, so ito yung extra mag. Okay na yan. Okay, Sir Ralph, ito yung unit mo. And hintayin mo na lang, ready for shipping. And again, Merry Christmas and a Happy New Year sa inyong lahat. Okay, thank you very much. Ano ba? So, sa mga hindi pa naka-follow, follow na kayo. May YouTube din kami.